Lapuela. Ayun po si Tito Osley. Nakita niya ulit yung matanda na tinulungan niya dati. Ngayon pinapatawag ko sa kanya. Ayan. Ayan o. Pinapatawag ko sa kanya. Yun si Tito Osley yung nakaitim. Antay lang natin dito. Papunta kasi kami dun sa sa dati kong tiyahin, asawa ng tiyuhin ko dati, para tulungan at nabalitaan namin naghihirap ngayon. So nakita namin si tatay, sabi ko punta mo to, tapos punta natin sa kanila, tingnan na doon natin bigyan ng tulong. Kaya yan, tinawag niya. Yan na si tatay, sinundunan ni Tito Osley. Yan na po. Nginig-nginig siya. Malayo pa bahay niya? Dito lang, dyan lang. Sige, tara po. Punta tayo dun. Patay, ba't ang layo ng ginagalaan mo, tay? Ay, layo. Tara po. Na-instruction, na-instruction. Oo. Sige, tatay. Punta tayo dun. Yan, okay. Tulungan na Tito PG papunta dun sa kanila. Kasi hindi na masyadong makalakad. Yan. Ay, wala siyang kamag-anak dyan. Meron, kapatid niya tayo, no? Ano dyan, iyawa ko, di ba? Hawakan mo lang to, baka matumbay. Paano siya nakarating dun? Tambayan niya yan, tambayan niya. Oo. Kasi napahangin. Hindi pa kayong damot yun. Wow, naman yung matanda. Tatay Emilio, nalalalit ko lang yung tatay Emilio. Looban din pala to, no? Sa dulo pa siya. Oo. Diyan naman ano lang. Kasi ganun mo yung grocery. Makalimutan ko. Uli ko na lang. Tay. Layo nung kanyang pinagaya siya maglakad. Sabi ka rin daw siya, inaigad. Na-blood ka na rin, tay? Saan pa? Ayun. Okay. Pupuin mo na lang siya dyan. Tay, puka na lang dyan, tay. Kunin ka lang yung grocery. Sige. Layo ng pinaggalaan mo, tay, ah. Hindi. Kasi sabi ko doon. Ha? Kapabihan. Misi ka. Sipit pa tayo. Tawag dito, saan po ba yung bahay niya, tay? Ito kapalit ka. Kapatid niyo po. Panay. Ayaw nyo kasama ng blaga. Ha? Dito po kayo, nakatira. Oo, dyan siya. Dito kami sa taas. Marami kami dito eh. Ilan po kayong pamilya dito, nay? Dito kami magkakapatid. Marami na kaming anak ko. Mga anak ko. Alay niya. Sino mas matanda ko sa inyo ni tatay? Ako. Ikaw po. Iwan. Ito yung tinutulugan mo, tay? Walang aso dito? Sa baba, kay Magic. Tsaka, ano sila, Magic. Nakapaligoy siya. Sa taas yung kapatid na isa. Si tatay dito sa baba. Dito ka na lang tayo. Puka na lang dito tayo. Oh, ano tayo? Sundalo. Galagang! Titisura! Layo nang nakita na naman namin siya doon. Doon na ako lagi. Mabiyan. Mabiyan. Doon na naman siya. Tambayan niya ba talaga yon? Hindi, yun siya. Konting ano rin sa kanya. Nay, pwede ba kayo na lang makausap namin? Hindi namin maintindihan yung ano ni... Hindi ko maintindihan yung ano niya. Tawag dito, ilang taon na pong na-stroke si tatay, nay? Ang ba-isip. 1988 pa. 1988 pa raw. 1988. Dito na ho siya nun. Tapos ngayon, tatay ilang taon ka na? 68. 68. Tapos ikaw na, ilang taon na, nay? 71. 71 ka na, nay? Bali dito po kayo lahat. Itong isang ano na to. Kami daw tao, kunyari kami daw Grabe din pala. tao. Anong hanap buhay dati ni tatay? Kasama karpintero. Construction, tay. Wala siyang pamilya? Ano? Anak, asawa? Wala. Wala. Ay, nakasama ang Pinakasama. babae. Pero wala
Na may kinakasama siya. Pero hindi kayo nagkaroon ng anak, tay. Ngayon sinama ko, pupunta sana kami dun sa tiyahing ko na dating tiyahing ko. Kaya nangyari, nakita namin siya. Kaya sabi ko, di puntahan na lang din natin. Nakayatid natin muna dun sa kanila. Para para kahit pa paano mabutan natin ng konting tulong. Kakauwi ko lang ko kasi galing Bicol. Tatay. Tagal mo na rin pala na-stroke, tay, ah. Hindi na. Ano yan? Ano lang? Biglaan? Hindi. O ano? Disgrasya. Disgresan. Hindi. Yung bago nito. Niya na, halimbawa, inalok lang siya ng kakampinteria yun. Apo, tapos? Pinagtiripan. Pinagtripan. Naalito. Pinagtripan siya. Tapos ayun na yun. Nung pangbubugbog sa kanya, nag-ano na siya ng stroke sa kanya. Wawa naman. Ngayon, ano talaga dito, medyo parang mini tondo kung tawagin tong tipas eh. Oo. Yan buti, nakita kayo din ni Tito Slick kanina, oh. Sabi na, kasi pupunta kami dun sa tiyahin ko eh. Yung nangyari, nakita ka namin dun sa gilid. Sabi si Tatay Aldo, El Mundo to, ah. Sabi ko, tawagin mo, atid natin dun sa kanila. Ngayon, nabigay mo muna yung kay Tatay, oh. Ang grocery, tay. Malayaw niya. Janjo? Oo nga. Si Janjo. Kaya akala ko yung anak ko. Ha? Akala ko yung anak ko. Anak mo na? May anak ko ganyan din eh. Nasaan? Asama. Nasa trabaho? Yan, sige, Tatay. At yan, pag muna yung bigas na yan para kahit pa paano may ka. May tawag dito. May makukunan ka ngayon. Ito yung bahay ni Tatay, oh. Sikip din pala, Walang kuryente dito, Nay? Meron. Kuryente kami, tubig kuryente. Buti na lang, andyan kayo, kahit pa paano, may siya, may kasama dito. Hindi siya na, Ano ba mga ganyan? Ha? So yun po mga kakwela, mga kabiyaya. At ayun, nabigyan natin kahit pa paano tulong yung matanda, Kaso naputol po yung video. Sa kaidahilanan po may isa, di ko alam kung pamangkin niya o pinsan niya na babae na tinatanong ko para saan daw yung video ko. So kinausap ko naman siya kung para saan yung video ko. At ayun na, hindi ko na lang din tinuloy yung pagbibideo ko dun sa matanda. Hindi ko na lang din tinuloy. Pero yung kasing matanda na yun, na-vlog na ni Tito Slick yun. Wala naman po kaming ibang hangarin para makatulong. At yung purpose naman ng video namin kahit pa paano baka may tumulong din sa matanda. Kaso nangyari nga parang naging masama dun sa may parang naging masama dun sa may pamangkin niya ata o di ko alam. Kasi simula nung dumating kami at paglabas niya, nung nakita niyang ganun, parang tinuturo-turo niya ako, ginaganong-ganon niya. Pero pangalawang vlog na ho yun, Kaya na lang natin, siguro baka hindi niya maintindihan yung, baka siguro iniisip niya pinagkakakitaan yung kapansanan ng matanda. Pero dati pa naman, bago pa naman mag-vlog yan si Tito Slick, na niya na yan, nakausap niya na yung matanda na ganito nga yung purpose. So yun, lang naman talaga, papunta kami doon sa dating asawa ng tiyuhin ko, na kapatid ni Tito Slick, maabutan namin yung tulong. Sakto naman, nakita namin yung matanda, kaya gano'n. Kaya yun, siguro hindi ko na pupuntahan ulit yung matanda. Kasi parang iba yung So ayan, kasama ko si Tito Slick. Pupunta kaming Pateros. Kaso nga, parang iba yung iniisip ng
babae kanina eh. Kaya in-stop ko na lang yung video. Baka ano, parang masama yung isip niya kanina eh. Kanina pa siya ganun ng ganun eh. Oo. Kaya hinayaan ko na lang, sabi ko, tara, walis na lang tayo. So yun po, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, Oslick Ibarra. At sa buong trio ko yan nandiyan sa description ng kanilang mga links. So maraming salamat, ingat po kayo palagi, and God bless.